Nandito kami mga kapatid sa ano to, kakasal na kamag-anak, mga kaibigan. Sa kasalukuyan ay nasa Estira ako kami dito sa may Salvatore Mall. So, kata sa kuwan, mama asawin, mga tagwa binida yan. At ang si chairman sa Tubaran. So, ito yung chairman namin sa Tubaran. Si Alio Ampo. Saya rasa berbakari para sumber talok suna ada mga paglayan dia magpon agyang matwa loksyo pati ang bubiya na bulan awak na tusin na yung kamakari ang sakit ng pangawa kobra dia nangaya metro dan mobilian nakatang ya si kamalan sina na si adem jamel adira kapangadere non na isa kasi hindi sa iya kaya binigyan kaya sa kamatan na kita mataw sila kaya apel doron na so kali sa imang sarili na tatarima nila na binigyan ay moratorio no ay moratorio ay binigyan sa pro na program lagi kaya ay maubalian sa agyang kaya ni kalimagdan no asan din pangabati sa para manulaw tala si Junay. Actually na si Junay nagyang mo dumudupay na siya na mga pamilya ang nilasagyan kayo na turapuratorio daw yung kay lubatan sa ati-ari mo lagi ang kay may kaya darang. وَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائم قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Benar si udah ayah din pero abing betara keluar magandang apa yan pero why abing betaran kebutuhan layanan asalnya kinaka pangaruh si Panginoon biasa naman si Pilipinas sa gawan why asli bisa pagawaan ayun sumali api kiranan o aming tupaan asalnya kinaka pangaruh lawan ayamin si Pilipinas kaya magawa nah ayun malangnya nasa sayo praise God na tingin sa susunod awak ang buwan nasipa ka pa Ang pamilya na bira. Assalamualaikum. Masalah. Whenever I'm off to find a sunset, a flavor of a memory, whenever all the stars above are shining,
muda dari rumah pindah ini. Nah, gabon para gabon pangaipan. Nah, insyaallah taala na pagkatawa kami niyo, ang mga pagarinyo, mga loksyo, mga ulama. Ay man nasati sa doon sa diyan kaya muna tawag mula kay insyaallah taala na. Galubok po kamo. Kaya insyaallah din support kami si Ukul na. Ito pa kay kaya naso na tagyan. Wala sa mga pangit niya para ni Karusi. Wala sa mga muna taala sa inyo ang pangandreno. Siya kung tumanagyan kay Kaya yung siya ko sorang ay pagtudang ganupon managyan ko pamanaw sa na kalilintan na lukapit niya ginawa ka ginawa na rin sa na upang ay balat sa tapo na matagtulawan siya. So yan lang na siya hindi ako siya kaya umapo pa ang galingan na nilagyan ko sa lang po niya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kata ni Juan, Maranao bata. Maranao bata lang. Kata sama na di pamagangon sa mga panganang kaliran, nag-imala, inunutan ng saya. Pugunutan sa mga kanori. O doon na yan na tinaisun. Kaya sama na inshallah na painawig niya, paipayar niya. Hindi ako makamapaya. Ano ko tulungin niya, sir? Marangan. Ada ka na pinapakita. Bilin pa yung milya. Hindi ba pa to? Oo, ginabidyo. Ito kami mo na sa Kata so kuan na tuning sa Maranao na tuning na binani. Kata sa mga tibulian no. Nagiyop singa-singa nakita ta auto. Ay ito nga gulgi. Alam tadi. Nadangal tan. Ada apa putera mo? Oh, kata sumya ko amiron. Ito alam mo na kuan sama na mga ito sa mga dati mga chairman, mga ulama. Bismillah tano ka kanto ko matan. Bismillah. Natan. Disimbayan? Wah, hindi din disimbayan. So, kata so lewan gi istirahat. Ata hirang gi. Buatan na ada. Basta mo makaroon na Lahir. Ano siya pagkatok sa beauty. Ang niya karit sa nanay patag ako na galaw ka try ginya na. Mailiw ko lakaya. Lakay. Mailiw ko na Aku na? Saya Kuya Mahmud. Ha?